Ito ang breaking news ngayon. Kompermado na Pastor Apollo Kibuloy sumuko na sa Armed Forces of the Philippines. General Torre, tila na pahiya umano ayon sa marami sa ating mga kababayan at sa mga membro ng Kingdom of Jesus Christ dahil kompermadong walang bunker sa loob ng KOJC at wala si Kibuloy sa loob ng compound. Ang masakla pa hindi sa PNP sumuko kundi sa AFP daw umano. Gaano kaya ito katotoo mga kapanin? ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, at i-click kang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng mga bagong videos na ia upload namin. At yun ang nga mga kapanig. Matapos ilabas sa mainstream media, nasumuko na daw umano si Pastor Kibuloy at kinumpirma pa mismo ni DILG Secretary Benhor Abalos at nag-post pa ito sa social media. Ayon pa sa kanyang post and I quote, Nahuli na po si Apolo Kibuloy. Nahuli na si Pastor Kibuloy and quote. Kasunod dito ay tila ibinunyag naman ng mga well-known political commentators kung ano talaga mano ang totoong kaganapan tungkol sa usaping ito. Ayon pa sa kanilang social media post and I quote, Pastor Kibuloy nag-surrender sa ibang lugar. Inaalam pa ngayon kung kaninong heartbeat ang naririnig pa rin diwata Overload sa ilalim ng lupa. It was confirmed na walang bunker sa KOJC compound. Si Pastor galing sa bundok bago siya na-surrender sa ASAFP. Ano na diwata overload? Pahiya na naman si Tore. Wala sa KOJC si Pastor. Boo. surrendered, not captured. Mali yung term nila na nahuli para may ipagyabang na sila ang nakadakip. Goodbye 10 million and quote. Kinumpirma naman sa social media ng Media Boat na hindi talaga na arresto ng PNP si Pastor Apollo Kibuloy. Kung hindi, sumuko siya sa AFP na tila nasa pool naman si Abalos at Torre at ayon pa sa kanilang social media post. And I quote, update, Pastor Apollo Kibuloy surrendered to Major General Edmundo Peralta, Commander of Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines on Sunday, September 8. An Army Intelligence official said Kibuloy will be brought to the ISAFP headquarters in Camp Emilio Aguinaldo, Quezon City. Kinumpirma ni Eastern Mindanao Commander Lieutenant General Luis Brigante na sa Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines sumuko si Pastor Apollo Kibuloy and quote. Kasunod dito ay naglabas naman ng pahayag ang AFP na di umano pag-surrender ni Pastor Apollo Kibuloy at ayon pa sa kanila and I quote, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines AFP ang kanilang suporta sa Philippine National Police PNP kaugnay sa kanilang operasyon laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay AFP X spokesperson Colonel Ransel Padilla, ang kanilang role sa operasyon ay magbigay ng isuporta sa PNP para isilbi ang warrant Of arrest dahil ito ay purely police operation. Tumanggi ang AFP na magbigay ng detalye kaugnay sa umanay pagsuko ni Pastor Apollo Kibuloy sa ISAFP. Tiniguro ng AFP ang kanilang commitment na umasiste sa mga law enforcement agencies upang mapanatili ang peace and order and quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media at ayon pa sa kanila nakakahiya naman sa panig ng mga pulis lalo kay General Torre nakapokus sa KOJC compound naghukay pa sila doon iwala naman doon si Pastor Kibuloy si Secretary Abalos naman nagpaepa pa kaagad. Iba po talaga si Pastor. May isang salita. Susuko siya kung may patas na batas. At dito siya lilitisin, God bless po Pastor. At nawapoy matapos na lahat at lumabas na ang katotohanan. Matatapos na ang luha ko araw-araw na di na masasaktan pa ang mga kapatid kong Pilipino sa si KOJC. Magpatawad at magmahalan tayo mga kapatid. Katoliko po ako pero may respeto pa ako sa bawat religion. At mahal ko ang kapwa ko Pilipino. God bless all. salut ka kami sa mga AFP dahil hindi na babayaran ang dignidad ng AFP. Wala nang tiwala sa PNP dahil karamihan na silaw na sa pera. Kaya mabuhay AFP kay OJC sa lahat ng DDS, thank God. Dahil walang nangyari, ay Pastor Kibuloy. God bless. Ayos ang ginawa ni Pastor para wala silang mapala. Nagkusang surrender sa AFP. Matalino talaga si Pastor. God bless Pastor. Hindi ito nahuli at ito ay kusang sumuko sa AFP dahil walang tiwala sa PNP. Sinungaling kasi ang pamunuan ng PNP. Malaking sampal yan sa PNP dahil walang tiwala ang taong bayan sa PNP. Congrats AFP. Abalos Atore, napahiya kayo ano? Nagyayabang pa kayo eh hindi nyo naman pala nahuli sa Epi naman pala nag-surrender. na po kanina po ayaw po nating ano no. Ayaw pa nating uh, maglive mag-live kasi hinihintay natin kung ano ba talaga yung istorya. At least kahit pa pano po ngayon malinaw na po sa atin yung mga naganap no. Uh, ang totoo po naganap sumuko at hindi po nahuli no. Magkaibang bagay po yun. Yung pagsuko at paghuli. Ah uh, syempre ah uh, Nakita po natin yung relief Sumuko po no kasi gusto po nila na eh pakita po gusto po nila para mas maganda po mas dramatic mas mas pwedeng lang i-claim pag sinabi po kasi na nahuli eh yan kanya-kanya ngayon na lang eh kanya-kanya na po ang uh, ang problema kasi sa press ah uh, marami po na kuryente dahil po sumunod dito kay uh, Benhur Abalos ayan po uh, si Benhur Abalos po ang unang pinagkunan nitong impormasyon na to Nahuli na po si Apollo Kibuloy. Yan po ang uh, yan po ang uh, post ni uh, uh, Benhur Abalos. Ang DILG. Uh, siguro siya yan, no? <laughs> At kagyat naman po itong uh, alam nyo, kagyat naman pong nagunahan yung mga yung pong uh, mga bidabidang media, no? Nasa post lang na yan, ay eh, dumami po yung kwento. Actually wala pa po nagkukwento sa kanila eh. Alam kagad ka nila na ito ay nahuli Ha? Hinuli daw si Pastor Kibuloy sa KOJC. O, ngayon po, pahiya po yung mga nagsasabing nahuli. Napahiya po yung mga nagsasabi na nahuli na o hinuli na. Ayan. Dahil lang katotohanan po, ito po, katatapos ko lang pakinggan yung live po ng, uh, yung live po na uh, video ng mga PNP spokesperson. No? Yung PNP spokes po ay napatunayan po natin ito po yung pagkakasabi no uh, ng PNP. Siyempre kinakailangan meron silang sila yung dahilan no. O, uh, tatandaan po natin sa hearing po na ginanap ng Senado ay uh, ay nanawagan din po si Senator Bato na sumuko na po sa otoridad si uh, Pastor Kebuloy uh, para matigil na rin ang uh, mga kaguluhan. Pero hindi po si Pastor ang may kagagawa ng kaguluhan kung hindi yon pong uh, uh, pinadala po diyang sangkatutak Okay? So ngayon po medyo mapapahinga na po ang lahat. Yung mga tao po sa KOJC kahit po uh, hindi man hindi man ganyan yung inaasahan natin, mapapahinga na. Total, yan naman po yung uh, gusto rin mangyari ni Pastor Kebuloy, no? Hindi naman po niya dinideny, gusto niya naman sumuko. Matiyak lang. E, isa lang nga yung kondisyon, matiyak lang na hindi siya i-turn sa United States of America. At dahil po naman sa hindi naman po talaga tinan over. over. lang po siya dito po sa mga kapulisan. So ngayon po, kasalukuyan ay hawak na po ng kapulisan. No? Tinan na po sa kanila. Ang pagkakalam po natin ay sumuko po, sumuko po at hindi nahuli. At hindi po sa PNP, uh, sabi po ng, oh, yung official na pahayag po muna, sa official na pahayag po, eh, uh, sa patulungan ng ISAP at saka ng PNP. Pero kung susuriin po natin, kung kasama po yung PNP dyan sa pinagsukuan, eh dapat alam ni General Torre, uh, di ba? Alam niya yung naganap. Pero ah uh, nung bandang una, ini-interview siya, talagang ipaubaya na kay DILG. So talagang ito po ay mas pinaniniwalaan natin na pinili po ni Pangulong ni Pangulo. <laughs> ni Pastor Kebuloy <laughs> nalito ni Pastor Kebuloy na sumuko po sa AFP o sa ISAP uh, dahil po sa negosasyon ito po sinabi negosasyon uh, sa pagitan ng liderato ng ISAP uh, PNP at saka ng uh, ni Pastor Kebuloy so kusa po hindi po hinuli kusa po uh, na sumuko ito pong si Pastor Kebuloy na ngayon uh, nakita rin po naman natin, in fairness naman po, uh, natuwa naman po si Tori kasi tinitingnan ko po yung reaction ni Tori. Pag ito naging malungkot, no? Pag malungkot po, hinayang. <laughs> Pag naging malungkot po si Tori, man, uh, uh, po, nang po 'yan sa sa reward. Pero dahil po masaya naman, mas nangibabaw naman. Tayo naman mga tao rin tayo, eh, no? Maganda naman yung pronouncement ni hindi niya naman po sinalaula. After po na sumuko si si Pastor Kebuloy, eh maganda naman po no kasi kung iba yan, kung mga talagang mga ano na yung mga halang na talaga ang uh, ang mga bituka, eh mabuti nga sa di ba? Ganun yung inexpect natin pero in fairness naman po, ah uh, ang sinabi naman po ni ni General Torre, eh mabuti naman po. Kaya nakumpirma natin na sumuko eh. Kasi mismo si si General Torre ang nagsabi ng mga katagang ito. Oo, oh, kala ko nga malulungkot dahil hindi siya yung nakahawak eh, no? Yung mga katagang uh, mabuti naman at uh, mabuti yung naisipan ni ano ni uh, ni Pastor Kibuloy na sumuko uh, na hindi naman niya sinabing sumuko no na ayan. Nasaan na ba yun? Eh dito arrested pa eh. It is apple to die. It <laughs> was not arrested. Ito po especially not by Philippine National Police. Therefore, it is epal to the highest level for Secretary Abalos. O kanya-kanya pong epal eh. No? Ang, uh, ang maganda po nito, ang sinasabi nga po, eh mabuti po at na, naisipan. O, in fairness po kay Tori, hindi ko na makita eh. No? Kasi masyadong ano, hindi ko natantosan pala. Pero ang sinasabi ni Tori, mabuti po yung naisipan ni, ni Pastor Kebuloy uh, na yun na nga, sumuko na. Kasi hindi naman terminong sumuko eh, no? Hindi nga po nahuli. makulit, makulit talaga itong mga to. sumuko po kusa. Yan na natin yung mga bastos. Okay, dalawa po nung una kasi. Sa, eto po ha. Nung una po kasi, dalawa po. Ay, hindi po. Hindi po pwedeng regardless yan. <coughs> ah. <laughs> hindi po po pwedeng regardless. No? Magkaiba po yun magkaiba po yung sumuko sa nahuli, di ba? Yung nahuli po ayaw mong sumuko, nahuli ka. Yung sumuko po, ang dami mong binigyan ng konsiderasyon kasama na yung mga kapulisan, kasama na yung mga tauhan niya, kasama na yung pakiusap ng mga kakampi. Kakampi po si Senator ba ha? <laughs> kasama po yung pakiusap ng mga kakampi, hindi po po pwede ha, na sinasabi niyo na na ano na anong tawag diyan? Hindi po mag, magkaiba magkaiba po 'yun. Oh, ikalawang pagkakaiba po nun, Hindi pwedeng ipagmalaki ng tatakbong si Abalos na yan ay kanyang kanyang achievement. Oh, laki po nun, di ba? Hindi niya pwedeng ipagmalaki kasi kusan sumuko eh. Ikalawa, napaka-unfair naman nun. No? Kung nung pinupuna, na, tandaan po ninyo si Abalos ah, nung pinupuna, na, marami pong pumupo na, dito po kay General Torre sa mga paglabag na nagaganap sa kayo, JC. Yung paglabag po, yung overkill na nangyayari sa paglusob nila sa kayo, JC. Talaga namang overkill. Talaga namang marami pong human rights violation na nalabag. Uh, nung sa kainitan po niyan, imbis po na akuin ni Abalos, eh nilaglag niya po si Tore, di ba? Natatandaan niyo. Kaya tama po yun na sumuko para hindi siya mag-claim ng kanyang achievement na naman. Actually, wala namang achievement yan. Yung kay Alice Go nga, hindi naman yung achievement yun. Hindi po tayo ang nakahuli kay Alice Go, kundi yung, kung hindi, yun pong Indonesian government. <clears> o <throat> oh, eh, syempre yan ang sasabihin mo. Kasi ano kay no? Ganun talaga, bibigatan mo yun. Eh kami kasi dito, natutuwa kami. Dapat natuwa din kayo. Hindi ba kayo masaya? Eh yung problema sa inyo eh. No? Na, masaya pa yung mga KOJC, OJC oh. na sumuko na si pastor ganun po yung mga tagasunod eh. leader nila yun eh. alam ng leader nila ang gagawin sumuko siya sa AFP, sa ISAP turn over naman ISAP sa, sa PNP wala pong problema pero bakit kayo naghihimutok kayong mga fans no? ano, pa, ano po ba talaga ang gusto nyo eh, nagtataka ko rito sa uh, takantaka ko sa iyo Juan Juan de la Cruz no? Noong hindi sumusuko si Pastor Kibuloy, pinasusuko nyo. Ngayong sumuko, parang galit ka pa rin. Bakit ka galit? <laughs> ha? Bakit ka galit, uh, De La Cruz? Ngayong sumuko si Pastor. Di ba, di ba yan ang gusto nyo? O yan po yung pagkakaiba ng mga walang kasiyahan. Eh. Ang gusto nila, no? nakikiusap pa sila noon na sumuko ka na kasi uh, para matigil na yung gulo nung sumuko na. Galit pa rin? <laughs> Galit ka pa rin. <laughs> yung mga KOJC member nga, natuwa na eh. <laughs> In po, masaya po yung mga pulis. Kasi sa totoo lang, no? Kung ikaw pulis. <coughs> uh, kung ikaw pulis, <laughs> may naghahamunan pa. <laughs> Pwede po ba 'wag kayo dito, mga nervyoso po kami. <laughs> and lahat po na matatapang, punta po kayo sa West Philippine Sea. <laughs> Dito kayo nagmamatapang. Okay. okay. Uh, gusto nyo ba magtago habang buhay? Yan po, alam nyo kung bakit sila masaya? Kasi tapos na drama eh. At hindi pumabor sa kanila yung resulta. Ang gusto nilang resulta, ah, uh, yung parang, parang alas sa na makikita sa ilalim ng butas, si Kibuloy na nakasiksik. Ayun uh, yata yung gusto nila eh. <laughs> Yan ba ang gusto niyo Okay. Nasa, okay na po. Nasa costo din na po siya ngayon ng PNP. Ito po pinakalates. No? Ito na po ang pinakalate, uh, pinakalates. Siya po ay hawak na ngayon ng PNP. Silang apat. Ah, lima pala. Panlima siya, no? Okay. Si General Torre naman, uh, bakas na bakas naman po sa kanyang pagmumuka. Yung relief, no? Kasi sa totoo lang, napapahiya po. Ang una po napapahiya si Torre. Di po ba? Pero, yun na nga, no? Siya po yung commander on the ground. Pero hindi po siya kasali sa negosasyon No? Hindi po siya kasali. Uh, opo, nasa PNP custody na po. Eto, <laughs> uh, sana po nakikinig tayo, no? Eto pong binabalita ko po sa inyo bago ako nag-broadcast, bago tayo nag-live. Hinintay ko po muna yung pinakalates. Eto na po yung PNP. Kasi kanina, magulo pa eh. Ngayon po, nagsalita na po yung PNP. Ganyan po yung naganap. Okay? <laughs> ay pahiya po ba? Bakit po masaya yung mga KOJC member? Nagdadasal na po sila ngayon. Ah, uh, Di ba? O yan, dapat matuwa po kayo. Ayan po kasi ang gusto nyo eh. Ang problema kasi ng mga to, sumuko na po si Kibuloy, ayaw po po nila. Alam nyo kung ano gusto kasi nila? Yung, yung bang parang daga si Kibuloy na naroon sa mga hukay na pag, pag hukay na ganyan, ah, dito ka lang pala nagtatago. Parang mga ganoon No? Okay. So, sa, yung mga KOJC member lalo na po yung nakatira sa loob <clears throat> no uh, hindi po ako KOJC member <laughs> yung mga, lalo na po yung nasa loob ng uh, nakatera, may nakatira pala diyan sa loob ng uh, KOJC compound na yan matatahimik na po sila for the longest time alam niyo po yung mga ganyan sitwasyon nakakaburyong po yan eh ako mainitan lang eh kumbaga ma mainit lang eh. Ma mahirap ng ano mahirap nang napakaraming ano no, napakaraming demonyong taong nakapasok dito. Alam niyo po, sana isa-isa lang maging masaya lang kayo muna. No? Ayaw niyo ba nung nagaganap kasi kasi mga KOJC members masaya. Kami pong mga sumusuporta sa mga KOJC. So kaibigan po ni, ng mga Uh, ni Pastor Kibuloy yung mga Duterte. Kaya po kami sumusuporta sa kay OJC at sa kay Pastor Kibuloy. Masaya na po kami sa nangyari. Bakit po kayong mga gusto ninyo sumuko? Opo, kulto po ako. Kulto ni Digong. <laughs> Hindi po nahuli. Subuko po. Okay. Concentrate na po tayo rito. Ngayon, ano po yung mga napabulaanan dito? No? Una po, ah uh, yun nga po, yung si General Torre, Ah, uh, nakakawa kasi siya yung commander doon sa ground. Wala siyang kamalay-malay na may negosasyon pala <laughs> na nagaganap sa pagitan ni Pastor Cobble. Siguro, isa po yung sa negotiation kasi hindi naman po nagbigay ng detalye yung PNP spokesperson. Basta sinabi niya lang nakipag-negotiate after po nilang uh, sabihin na uh, nagbigay ng 24 hours eh. Uh, meron daw po doon na isang building, no? na tinitiyak nila na naroon si Pastor Kibuloy kasi yun yung binabantayan na building. Hindi ko rin po alam. Kasi ang alam ko, napapasok nila lahat. Nakakapaghukay nga eh. <laughs> yun po, yun po yung <clears throat> yun po yung uh, aking uh, nakita ron, no na parang naitsipwere siya nung panahon na ng, ng negosasyon. Siguro maganda na rin yun kasi kung kung involved pa siya baka ayaw din baka isa yan sa mga susuko ko pero sana hindi involved yung mga lumusob sa amin susuko ko pero hindi sana involved yung mga para ko lang nakinikinita hindi ko naman po hindi naman ako kasama pero kung ako po yan ganun po yung di ba bakit ako susuko kay General Torre? eh siya yung tukoy na tukoy na maraming ginawang human rights violation sa loob ng KOJC so pero wala po kay ano eh wala rin po kay Torre. yung relief po ni Tory alam ko po kung saan nanggagaling. Kasi habang tumatagal, si Tore po yung ano eh, alam niyo yung, yung dilema ni Tore? Sa kanya lahat, ang sisi, siya po, napag, inutusan siya, no? Uh, bung bung akalanya akala niya, talagang yung, yung liderato nasa kanya kasi mga pronouncement eh. eh po kya, hindi pa po nagkakakasuhan eh. General Tore, tinanong si General Tore pala, no? paano po yan yung mga kaso pong iharap sa inyo? Ito po, ito po problema ng ng lahat ng kapulisan, hindi lang po si General Torre. Pag dumating na po ng kasuhan. <laughs> Kasi tignan, imagine ninyo ha, si Abalos hindi pa po nagkakakasuhan. Ano na po pronouncement? Diba? Ito po, uh, supervision lang kami, pero ang totoong binigay na po namin yan lahat, doon sa, kay General Torre, siya po yung nakakaalam kung anong gagawin. Parang hugas kamay, no? Wala pa pong kaso-kaso yan. Hindi pa po nakakasuhan. Ngayong kakasuhan na si General Torre. Diyan po, mo makikita, General Torre. Kung yung mga uh, superior mo na akala mo, o oh yun, talaga, fall guy yan ngayon. Kasi ano po direkta nila? Ah! Yun ang nga mga kapanig. Ano na ang masasabi nyo patungkol sa balitang ito? Please comment down below. Pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang ilike at i-share na din para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang video ito. Mabuhay ka, Pilipinas!